ito. It's Swift Acer Swift SF314-41 series, Ryzen 5 with the Radeon graphics. Yung problema nito na ng customer, napakan yung screen. So napansin nyo na taklap dito. So check natin. But first, i-unscrew muna natin para makita natin yung anak ng
Right. Next is natin. Ano ba to? Terus so we're back dito sa ating trabaho kagabi. So, ang band time nito is nag-start tayo by 9 PM last night. Then ngayon is around 10 AM. So nasa mga 12 hours, mga 13 hours. So pwede na. So ito yung result. Okay, so ito lang. Ito kasi ano na to eh. Tagaan naman pa rin yung pula. Mapakit ko mo. Tagaan mo sir, makakapit sa tagaan. Okay, so ibalik natin yung frame. I-check natin kung okay ba to. So far, I think so ito yung frame.
Lalim pala tapos. Okay, so ito yung nasira dito na portion ngayon, okay na siya. Yan. So, okay na siya. I-blower ani mo. Good. So, fix na natin. Yan lang. So, dito, medyo damage sa kasi dito. Ganon din ang mangyari. Lalagyan din ng bolt para ganun. Okay. So, for now, okay siya. Wala tayong problema. Dahan-dahan lang to. Yeah. Okay. Thanks for watching. See you in the next video. Bye.